Samantala, apat ang naitalang patay matapos tamaan ng kidlat sa kasagsagan ng pagulan sa Bulacan at Antique. Habang sa Pangasinan, dalawa ang nasawi ng makuryente sa live wire. Ang mainit na balita hatid ni Russell Simorio ng GMA Regional TV One North Central Luzon. Wala ng buhay na nakabitin sa puno ng natagpuan ng kanyang mga kaanak. Ang 12 anyos na binatilyo sa barangay Duyong, San Carlos City, Pangasinan kwento ng kaanak, umakyat ang biktima sa puno para kunin ang sumabit na saranggola. Aksidente raw niyang nahawakan ng live wire na malapit sa mga sanga ng puno. Sa bayan ng Anda, patay rin ang isang lalaki matapos makuryente sa isang ginagawang bahay. Ayon sa pulisya, nahawakan ng biktimang scaffolding na nakadikit sa live wire. Walang nakikitang foul play ang pulisya. Sampung sityo naman sa barangay nagsaing sa Kalasyaw ang nawalan ng kuryente matapos sa tamaan ng kidlat ang street Ayon sa Barangay Council, mahigit tatlong dang street light ang naapektuhan. Target matapos ang pagsasaayos sa mga nasirang streetlight ngayong buwan. Tatlong magpipinsa ng nasawi matapos tamaan ng kidlat sa Pulilan, Bulacan. Ayon sa mga kaanak ng biktima, nagkayayan daw silang maligo sa ulan at maglaro ng bola nang mangyari ang insidente. Isang mangingisda rin ang tinamaan ng kidlat habang nasa laot sa Hamtik Antike. Ayon sa kapatid ng biktima, sabay-sabay silang magkakapatid na pumalaot para mangisda. Yan ay kahit may pagambon, pagkulog at pagkidlat ng mga oras na yun. May narinig daw silang malakas na pagsabog at usok na nanggaling sa bangka ng kapatid. Nang kanilang lapitan, nakita nilang nakadapa, nangingitim, may sugat sa noo at wala ng buhay ang kanilang kapatid. Kung may pagkidlat, Tandaan ang ilang paalala ng mga otoridad. Iwasan ang paggamit ng dekuryenteng gamit o anumang bagay na maaring daluyan ng kuryente mula sa kidlat. Lumayo sa kawad ng kuryente. Kung nasa labas ng bahay o gusali, sumilong sa pinakamalapit na bahay o gusali. Iwasang sumakay sa mga sasakyan na walang bubong o bintana. Iwasan ang basang lugar o katubigan, lalo na ang maruming tubig. Lumayo sa matataas sa bagay tulad ng nag-iisang puno o poste sa malawak na area iwasan niyo yung mga uh, peak na lugar, yung mga matataas na lugar kasi sila yung mas prone na tamaan ng lightning. So avoid din yung mga tall trees, yung mga matataas na puno, na sumilong tayo kasi minsan we have this parang misconception na kapag sumilong tayo, baka hindi tayo tamaan. Pwede mong gawin humanap ka ng small patches of trees. I means patches of small trees instead. Then avoid na lang yung mga matataas na puno talaga. Pwede ka mag shelter doon. And then do wag ka mag-lie flat on the ground. Mula sa GMA Regional TV, One North Central Luzon, Russell C. Morio nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.